Maya Pado, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon itong nakarang linggo. 5.2 million voter applicants na itala ng COMELEC bago ang BSKE 2026. AI hub itatayo sa New Clark City. Hiling na diplomatic immunity at US law sa pasilidad tinanggihan ng BCDA. Mas ligtas sa biyahe para sa mga siklista ng Angeles City, tututukan ng DOTR. 10 mag-aaral kinilala bilang outstanding senior high school students of Angeles City. At Miss Supra PH 2027 Alison Hetland, mainit na sinalubong sa homecoming celebration sa Clark. Dumagsa ang mga Pinoy sa mga registration sites sa huling araw ng voter registration nitong May 18 para sa BSKE. Naitala naman ng COMELEC ang record high turnout na umabot sa mahigit 5.2 million applicants. Narito ang balita. Umabot na sa humigit kumulang 5.2 milyong aplikasyon ng naitala ng Commission on Elections sa loob ng 7 buwang voter registration period para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon sa datos, ito na ang pinakamataas na bilang na naitala sa kasaysayan ng voter registration ng komisyon. Pinakamataas ang bilang ng mga aplikante sa Calabarzon na umabot sa mahigit 838,000. Sinundan nito ng Central Luzon na may higit 574,000 at National Capital Region na may humigit kumulang 562,000 applicants. Samantala, pinakamababa naman ang naitala sa Cordillera Administrative Region. Sa huling araw ng registration nitong May 18, dagsa ang mga aplikante sa mga COMELEC office at partner sites tulad ng mga mall kung saan karamihan ay first-time voters at kabataang nais makilahok sa eleksyon. Upang maayos na mapangasiwaan ang dami ng tao, ipinatupad ng komisyon ng last day scenario kung saan nililimithan ang bilang na maaaring ma-accommodate ng bawat registration site. Ayon sa COMELEC, patuloy na ipoproseso ang aplikasyon ng mga nakalista bago ang cut-off time. Ang mga hindi na umabot ay inilista pa rin upang mabigyan ng pagkakataong maproseso sa parehong araw o sa susunod na schedule. Humingi naman ng pangunawa ang COMELEC sa publiko dahil sa biglaang pagdagsa ng mga aplikante na lumampas sa inaasahang kapasidad ng mga tanggapan. Inihayag din ng komisyon na magkakaroon muli ng panibagong voter registration sa 2027 bilang paghahanda sa 2028 national and local elections alinsunod sa Republic Act No. 8189 o ang The Voters Registration Act of 1996. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nakatakda ng umpisahan ng AI Industrial Hub sa New Clark City na proyekto ng Philippine at US government. Tiniyak ng opisyal ng pamahalaan na walang diplomatic immunity at hindi pairali ng US law sa naturang pasilidad. Silipin ang buong detalye sa ulat na ito. Inaasahang uusad na ang planong AI Industrial Hub sa New Clark City na resulta ng kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ito'y matapos bumisita si US Undersecretary of State for Economic Growth, Energy and Environment Jacob Helberg sa site inspection at pagpapasinayan ng marker na pagtatayuan ng naturang pasilidad itong Lunes, May 18. Pinangunahan ang aktibidad ng mga opisyal ng gobyerno, partikular si Department of Trade and Industry o DTI Undersecretary Perry Rodolfo, Basis Conversion and Development Authority o BCDA President and CEO Joshua Bincang, kasama ang American delegation na binubuo ng mga investors. Ayon kay Bincang, magsisimula na sa susunod na buwan ng technical assessment upang matukoy ang saklaw ng proyekto. The site finally. First, we get to bring them to the airport kasi ang gusto niya malaman yung how the movements of the board. So, FedEx and UPF are expanding the airport as well. We did the site, yan, katabi na ng kalsada. So by next month, we will be assembling a technical team, an engineering team to do site assessment. No? Kung ano yung magiging scope and magiging boundary of development na to. And expect like within 2 months, we'll come up with a feasibility study and then that's where we'll come out with the negotiation with the final contract. May sukat na 4,000 acres o 1,619 hectares ang pasilidad na pagtatayuan ng critical minerals processing, semiconductors, advanced manufacturing at artificial intelligence infrastructure, mga industriyang maaaring lumikha ng trabaho
at magpalakas sa high-tech investments sa bansa. Ito sa mga nakababatang mga Pilipino Gen Z and at the very first instance, mga digital native and easily pwedeng maging AI native. Kagaya ng mga nakakausap natin, sinasabi nila, yung AI really is not about technology, but it's about language. So papunta na po doon yung mundo. Ang tanong lang ay, gusto ba natin na nasa labas tayo, tapos bystander lang, tapos pagkatanggap na ng technology, o gusto natin, level up talaga yung mission natin, tapos maging part of the ecosystem, kung saan napapunta yung mundo. So para po doon sa mga nakababatang mga Pilipinos. Bahagi ang proyekto ng PAC Silica Initiative ng US government na hangad na matiyak ang AI at global supply chain security kasama ang mga kaalyadong bansa at trusted partners. It's moving very, very quickly. I'm not going to put a specific timeline on, set milestones for the project, but I think I would point out in our track record, we have rolled this out very fast, and the Trump administration values speed. Ultimately, as the agreement that we signed with the Philippines points out, we're going to pursue an approach in stages. And so right now, with the signing of the document in Washington and today's trip, we're really entering the first step, which is going to be negotiating a long-term arrangement for the land, as well as, which will include determining, the build-out and the industries and sectors that will ultimately be prioritized. Samantala, nilinaw ni Bingkang na tinanggihan nila ang hiling ng US na ipatupad ang batas sila sa AI Hub at bigyan ng diplomatic community ang mga Amerikanong magtatrabaho rito. Ang kasunduan ay mananatili raw sakop ng mga batas ng Pilipinas, kabilang ang BCD Law at Investments Act. As I said, that's their request, but we did not agree to that. I think Undersecretary Perry will post my letter to the State Department, which Undersecretary Hilbert accepted. There are two laws that will govern the transaction here: the Investors Things Act and then the BCDA law, which was confirmed by the Department of Justice. So it will be treated as a regular business development contract, a special arrangement according to the U.S. program. I'm not going to get ahead of those conversations. We just got here and, we just did our first visit of the site. We're going to do a survey, a technical assessment, and then we're going to have more detailed conversations about the best technical way to provide for investor protections for the long term, all the while ensuring that our approach also makes sense for the Philippines. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Magkakaroon ng dagdag ng teaching force sa pagpasok ng school year 2026 to 2027 kasunod ng pag-aproba ng DBM sa higit 32,000 na bagong teaching positions. Para sa buong detalye, panoorin ang report na ito. Matagal nang hinaharap ng mga pampublikong paaralan sa bansa ang kakulangan ng mga guro at mataas na bilang ng mga estudyante kada silid-aralan. Dahil dito, mas bumibigat umano ang trabaho ng mga teacher at naapektuhan ang kalidad ng kanilang pagtuturo. Bilang tugon, inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang kabuang 32,960 na bagong teaching positions para sa school year 2026 to 2027. Ayon sa Department of Education o DepEd, malaking hakbang ito upang mabawasan ang teacher shortage at mapababa ang ratio ng mga estudyante sa bawat guro sa iba't ibang papublikong paaralan sa bansa. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, nakahanay ang hakbang sa layuning palakasin ang kalidad ng batayang edukasyon at bigyang prioridad ang kapakanan ng mga guro. Kabilang sa mga bagong item ang mahigit 32,000 position para sa Teacher 1, habang mayroon ding mga posisyon para sa Teacher 3, Special Science Teacher 1, at Teacher 4 para sa Special Needs Education. Itatalaga ang mga bagong guro sa kindergarten, elementary, junior high school, senior high school, at Alternative Learning System o ALS para sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Pinakamalaking alokasyon ng bagong teaching items ang mapupunta sa Zamboanga Peninsula o Region 9 na may 3,361. Kasunod ang Central Luzon na may 2,722 items, Calabarzon na may 2,644 items, Central Visayas with 2,586 items,
at ang Northern Mindanao na may 2,541 items. Kasabay nito, patuloy ring ipinatutupad ng DepEd ang Expanded Career Progression System upang mabigyan ng mas malinaw na oportunidad sa promosyon at professional growth ang mga guro nang hindi kinakailangang lumipat sa administrative positions. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Isusulong ng Department of Transportation ang ilang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga siklistang dumaraan sa bike lane sa Angeles City. Para sa karagdagang impormasyon, narito ang report. Sosolusyonan raw ng Department of Transportation o DOTR ang mga problemang kinakaharap ng mga siklista na gumagamit sa bike lane sa kahabaan ng Angeles City. Lalo na ngayong may krisis sa langis at tumataas ang presyo ng mga bilihin, pinipili na ng mga ilang Pinoy ang pagbibisikleta bilang matipid at praktikal na paraan ng pagpasok sa paaralan o trabaho. Habang ang iba naman, nagbabike bilang parte ng kanilang daily exercise. Kaya mahalagang matiyak na ligtas, maayos at napapangalaga mabuti ang mga bike lane. Bilang tugon sa pangamba ng mga siklista, ininspeksyon ni Transportation Secretary Giovanni Lopez ang bahagi ng mahigit 11 kilometrong bike lane sa may rotonda ng Barangay Santo Domingo na kasama sa Active Transport Program ng DOTR. Bagamat maayos ang lagay nito, may mga pagpahabuti pa na kailangan upang mas maprotektahan ng mga siklista laban sa mabibilis sa sasakyan at mga pasaway ng motorista. Kahit maganda yung ating bicycle lane at may mga konting bollard, no? Again, ang iniingatan natin yung mga ating mga kasamahan na motorista. No, it all boils down kasi sa kultura natin. No, tayo dapat kasi dito sa Pilipinas, binibigyan dapat natin ng halaga at importansya una mga siklista, ang mga pedestrian. So tinitingnan namin ngayon kung paano mas maging ligtas ang ating mga siklista. Kabilang sa mga hakbang na pinag-aaralan ang pag-deploy ng mga traffic enforcer para alalayan ang mga daraan sa bike lane. Gayon din ang paghanda sa mga bagong motorista ukol sa bike lane awareness. Mas lalo dito sa rotonda, kung napansin nyo, nakita nyo kanina, may nagbibisikleta at may gumagamit ng ating bicycle lane, pero talagang kinakabahan din sila kasi yung mga mabibilis na sasakyan. So una, LTO, we have to coordinate with LTO na talagang may traffic enforcers. Pangalawa, naisasama na din ito sa theoretical course ng LTO natin. Isa sa tinitignan ng ahensya ang posibleng pagpapatupad ng speed limit sa mga kalsadang may bike lane. Importante, bigyang alaga, importansya ang ating mga siklista at hindi lang mga pedestrian. So, mas lalo na yung mga mabibilis magpatakbo ng mga sasakyan. Pangatlo, may pag-coordinate kami sa lokal na pamahalaan at sa DPWH also, no, na parati natin katuwang sa mga ganitong programa. If we can impose like a maximum speed limit sa mga ganitong may mga bike lane. At yan nakakatulong din, no, to at least make our cyclists feel more safe. Samantala, hiniling ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Lazatin Jr. sa kalihim na mapalawig pa ang bike lane hanggang sa karating syudad ng Mabalacat upang mas maraming umunong manggagawa ang makinabang. Ito po yung pagkakataon ko na rin para mag-request po na i-diretso na po ito hanggang Mabalacat, sana Mabalacat City at Secretary para po mapakita po natin na dire-diretso po ang bike lane po natin at marami po talagang tumagamit sa ating style. Pati po yung mga ibang nagtatrabaho po na mga sa iba-ibang lugar, nagbibisikleta na po ngayon, lalong-lalo na po nung biglang tumaas ang gasolina natin, kaya dumami na po yung mga siklistang tumagamit po ng bike lane natin. Para naman kay Jay Santos, sa araw-araw nagbibisikleta papasok sa trabaho, malaking tulong raw ang mas malinaw na markings at mga plano para gawing mas ligtas ang biyahe ng mga kapwa niya siklista. Lagi ko naman sinusunod yung bike lane tsaka minsan lang yung mga motorista, medyo di mo maiwasan na biglang papasok sa tabi mo, yon.
Yun lang. Pero saka may mga nagka-counterflow na mga motorista, lalo na doon sa may bandang Pulumbulo. Doon, marami doon. So far ngayon, lalo na bago yung pintura, clear na clear naman eh. Alam mo naman, may mga motorista lang talaga na pasaway. Kung may sasakatuparan ng mahakbang, mas magkakaroon ng kumpiyansa ang mga siklista na gamitin ang kalsadang dapat ay ligtas para sa kanila. Maging daan rin umano ito tungo sa mas environment-friendly at abot-kayang pagbiyahe. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagpulong ang Asia Science Mission DOST at iba pang stakeholders para makabuo ng siyentipikong paraan para solusyonan ng pagbaha sa ilang bayan sa Pampanga. Ang detalye sa report na ito. Nagtipon ang mga siyentipiko, local officials at iba't ibang stakeholders upang makabuo ng mga solusyong batay sa siyensya para sa matagal ng problema sa pagbaha sa bayan ng Masantol, Sasmuan at iba pang bahagi ng Central Luzon. Isinagawang dialogo ng Asia Science Mission o ASM sa pakikipagtulungan ng Future Earth Philippines sa ilalim ng DOST National Academy of Science and Technology o NAST, international partners at DOST Pampanga. Tinalakay sa pagtitipon ang Mount Pinatubo Region Resilience Escalator Project o MPRRES na nakatuon sa science-based solutions, desentralisadong monitoring hubs at sustainable livelihood sa mga komunidad na may banta ng pagbaha at volcanic hazards. So kami naman sa DOST, dahil ang aming ina-advocate is using science, technology, and innovation sa mga plans, local development plans. So gusto namin mainstream ng STI. Hindi yung kung ano ang problema ngayon or ano yung kinakaharap ngayon, yun yung i-implement nila, LGU or later, may ibang problema na naman, hindi na applicable yung dating inadapt. So, gusto namin sana may system through science. Ayon sa DOST, layunin ng ganitong approach na makabuo ng mga pangmatagalang solusyon imbes sa pansamantalang hakbang lamang. Kailangan mag-generate yung solusyon from the stakeholders, from the community. So, yun yung pinaka-approach nito. Iba siya dun sa mga dati where yung mga engineers ang mag-iisip ng solusyon. So, ganun din ang idea ng Asia Science Mission. Binabago na nila yung approach ng mga scientists and academicians and researchers ngayon. Kailangan daw kapag nag-research ka, huwag mong isipin kung anong pag-aaralan mo. Kunin mo yung idea, anong pag-aaralan mo or study mo from the community. Yun yung gamitin sa study. Sinabi naman ni Dr. Lourdes Cruz, National Scientist ng NAST at DOST, patuloy ang kanilang ginagawang pagsasaliksik at analisis hinggil sa problema ng pagbaha sa Central Luzon para matulungan ang susunod na henerasyon. Kaya paano mangyayari kung ito palubog na ng palubog ang Pampanga, kailangan natin masolusyonan, matulungan sila. Kaya kasi nang pumutok nga ang Pinatubo, buong mundo naapektuhan. Yung volcanic dust hanggang sa Manila, nakarating yung dust. At saka napuruhan ng Pampanga. Na hanggang ngayon, bumababa pa yung lahar. 30 years after na. Kaya, ang dami yung bumababaw yung mga ilog, nababahaan lahat. Kailangan raw na magkaroon ng iisang plano ang lahat ng government units para masolusyonan ang pagbaha sa rehiyon. Maraming dapat ayusin na hindi dapat yung bawat probinsya, bawat municipality, kanya-kanya ng solusyon. Kasi kung may ginawang solusyon sa isa, tapos ang mangyayari, yun mas sa kabila ang babaha. Yung ganon, kailangan eventually, magkausap-usap sana, merong united at collaborative effort sa pag-solve ng problema. Umaasa naman si Bernie Guevara, Municipal Administrator ng Masantol, na sa pamamagitan ng dialogong ito ay matugunan ang kanilang mga pangailangan upang maresolba ang matagal ng suliranin ng bayan sa baha. Malaking bagay po para sa bayan ng Masantol at Sasmuan o Guagua yung pagtitipon na to para magkaroon ng exchange ideas kung paano masusolusyonan ang problema sa pagbaha. But as of now, kami sa bayan ng Masantol,
gumagawa na kami ng flood control plan. Pinagawa kami ni Mayor Dan, flood control plan para sa Masantol lang. At kasalukuyan, ginagawa na namin para sa pondo na, ang pondong ginagamit namin ay municipal fund. Malaking bagay po yan kung matutupad ang pinag-uusapan namin. Kasi lalong-lalo na kung ang national government ay matutulungan kami sa mga heavy equipments or funds for flood control. Kailangan po namin ng tulong nila kasi ang mga pondo ng mga LGUs ay limitado lang po. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Maraming guro ang gumagastos mula sa sariling bulsa ayon kay Assert Central Luzon President Arlene James Pagaduan. Kaya naman, kailangan daw matiyak na mas maayos ang paggamit ng school funds at direktang suporta sa mga silid-aralan. Narito ang report. Bond paper, printer ink, visual aids, at internet load. Ilan lang ito sa mga gastusing kadalasang sinasagot mismo ng public school teachers mula sa sarili nilang bulsa. Sa panayam sa So to Speak ng CLTV 36, inilarawan ng Assert Central Luzon ang sitwasyon bilang isang hidden tax sa mga guro. Yung hidden tax na ito, hindi makikita to sa payslip ng mga guro, no? Pero naririnig po natin itong madalas. So, ang hidden tax ay tumutukoy po ito sa mga hindi opisyal, ngunit aktual na nagagastos ng guro na napipilitang sagutin niya mula sa sarili niyang bulsa. Ayon kay Assert Central Luzon President Arlene James Pagaduan, maraming guro ang napipilitang gumastos upang maipagpatuloy ng maayos ang kanilang pagtuturo. Hindi po dapat ginagawang donor o sponsor ang mga guro ng publikong edukasyon. Ipinaliwanag din ng grupo na sa maraming paaralan, lalo na sa mga classroom, nananatiling kulang ang internet access at iba pang teaching resources. Dahil dito, mismong mga guro ang bumibili ng load para sa internet at mga kailangang materyales. At even yung internet load. Kasi ang mga pangkaraniwan po, marami pa rin mga paaralan natin ngayon sa public school na hindi po Wi-Fi zone. Sa mga classroom, wala po. No? Kaya madalas ang mga teachers din po natin ang nag-aabono para meron silang data. Para sa Assert, isa sa mga kailangang pagtuunan ng pansin ay ang mas maayos na paggamit ng school funds at matiyak na direktang nararamdaman ng mga guro ang suporta sa silid-aralan. Kabilang sa mga nakikita nilang posibleng solusyon ang pagpapalakas ng school Wi-Fi system, centralized printing support, sapat na classroom supplies, at mas mabilis na release ng maintenance and operating funds ng mga paaralan. Ayon sa grupo, ang kalagayan ng mga guro ay may direktang epekto sa pagkatuto ng mga estudyante. Dahil kapag kulang sa suporta ang mga guro, napipilitan umano nilang saluhin ang kakulangan ng sistema. Kaugnay niyan, iginiit ng Assert na hindi lamang sahod ang dapat tutukan sa education reform. Mahalaga rin nila na hindi na personal na pasan ng mga guro ang mga kakulangan sa mga resource ng paaralan. Kasama si Sonia P. Soto, Danny Cagino, CLTV 36 News. Pinatawan ng closure order ang isang calamansi juice factory sa syudad ng San Fernando matapos matuklasang walang kaukulang permit ang kanilang operasyon. Para sa iba pang detalye, panoorin ang report na ito. Sa anumang uri ng negosyo, lalo na yung mga may kinalaman sa pagkain at inumin, mahalagang may kaukulang permit at mahigpit na pagsunod sa food safety regulations upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at makaiwas sa mga kasong legal. Sa City of San Fernando, ipinasara ng lokal na pamahalaan katuwang ang Food and Drug Administration o FDA ang isang calamansi juice manufacturing site dahil sa umano'y operasyon ng walang kaukulang permit at distribusyon ng hindi rehistradong mga produkto. Isinagawa ang inspeksyon sa Barangay Baliti nitong Lunes, May 18 sa pangunguna ng Interagency Lawful Business Operations Coordination Task Force matapos makatanggap ng impormasyon mula sa FDA kaugnay sa umano'y paglabag ng kumpanya. Dahil dito,
agad na pinatawan ng closure order ang establishmento matapos madiskubre na wala itong valid business permit. Kasabay nito, nagsagawa rin ng hiwalay na investigasyon ng FDA hinggil sa napaulat na paglabag sa mga panuntunan sa food registration at kaligtasan ng produkto. Ayon sa mga otoridad, mahalagang nasusunod ang mga requirements sa permits at food safety upang maprotektahan ng mga mamimili. Binigyang diin ng mga kinauukulan na magpapatuloy ang kanilang monitoring at enforcement operations laban sa mga negosyong hindi sumusunod sa legal at sanitary requirements sa syudad. Hinimok naman ng publiko na i-report ang mga kahina-hinala o illegal na operasyon ng negosyo sa lungsod. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. At nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Isang resolusyon ang inihain ni Senator Bam Aquino upang hilingin na imbestigahan ang insidente ng pamamaril sa loob ng Senado noong May 13. Para sa detalye, narito ang report. Naghain si Senator Bam Aquino ng Senate Resolution No. 397 upang hilingin ang masusing investigasyon sa insidente ng pamamaril sa loob ng Senado nitong Miyerkules, May 13. Ayon kay Aquino, mahalagang matukoy kung paano nangyari ang insidente at kung may pagkukulang sa seguridad at komunikasyon sa loob ng Senado. Unang-una, kailangan kong klaruhin, walang lugar ang armadong komprontasyon o pagputok ng baril sa loob ng Senado. Kaya final natin yung Senate Resolution 397 para malaman ng taong bayan at malaman rin namin ano ba talaga yung nangyari. Merong nangyaring pagputok, maraming empleyado ang inakalang mamamatay sila. Sinabi ng mambabatas na hanggang ngayon, marami pa rin hindi malinaw sa nangyari, kabilang ang mga posibleng lapses sa security protocols. Kami mga senador, hindi rin malinaw hanggang ngayon, hindi rin malinaw kung ano ba talaga yung nangyari at mahalaga sa taong bayan na malaman natin, let's get to the bottom of this, what really happened that night. At makita natin ano ba yung nangyari mga failure ng protocol, failure ng communication, malaman natin ano ba talaga mismo yung nangyari at malaman rin natin kung sinong dapat managot. Matatanda ang naluklok si Senator Alan Peter Cayetano bilang bagong Senate President matapos makahakot ng 13 boto kapalit ni dating Senate President Vicente Sotto III noong May 11 kasabay ng pagtalakay sa Kamara sa mga articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Giit niya, hindi dapat maantala ng mga pagbabago sa liderato ng Senado ang pagganap ng mga senador sa kanilang mga tungkuling itinakda ng konstitusyon. Kapag formal na naisumite sa Senado ang articles of impeachment laban kay Duterte, dapat itong dinggin ng Senado bilang isang patas at walang kinikilingang impeachment court. Para itigil yung constitutional duty namin dahil sa kampihan, yun mali yun. Diba? Yun mali yun. So, I think that's gonna be the big decision. That's gonna be the big, yun yung moment talaga na magsasabi kung para saan ba talaga itong leadership change. Binigyang diin din ni Aquino na hindi dapat matabunan ng hidwa ang politikal ang mga suliraning pang-ekonomiya na kinakaharap ng mga Pilipino. Maraming nanonood pero walang natutuwa. Maraming nakatingin pero walang masaya. 'Di ba? Because none of those discussions actually talks about the Filipino people. Na meron pa ring oil crisis ngayon, meron pa ring cost of living crisis ngayon, marami pa ring nahihirapan. Hinimok niya ang publiko na manatiling mapagmatsyag at makiisa sa pagtutok sa mga usaping may direktang epekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan. Aniya, dahil sa labis na pagtutok sa mga personalidad sa politika, ay napababayaan ang mga isyong pang-ekonomiya gaya ng presyo ng bigas na inaasahang aabot sa 64 pesos kada kilo sa buwan ng Hulyo. Binatikos din niya ang kabiguan ng pamahalaan na suspindihin ng fuel excise tax pati na rin ang inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin na pumalo na sa 7% ngayong taon. Be vocal online, pag-usapan nyo kung meron ko hindi magandang nakikita. Kapag yung mga politiko, iniiwan nyo to do our own thing, hindi nyo pinapakailaman, dun usually nagkakaproblema. Pero pag nakatutok yung taong bayan, of course at the end, it's gonna be your vote.
Sa gitna ng pabago-bagong ihip ng politika, ipinaaalala ni Aquino na ang atensyon at pagbabantay lamang ng publiko ang puwersang nagtutulak sa Senado upang magtrabaho ng may integridad. Sana, yung mga tao rin, may memory sila ng mga nakaraan. Itong atensyon ng tao, sana po hindi na po mawala. At sana nakatutok kayo sa amin all the time. Angelica Cara, CLTV 36 News. Hindi lang dapat nakatuon ng teachers union sa welfare ng mga guro, kundi pati sa pagpapahusay ng teaching competence at accountability upang matugunan ang learning crisis. Ito ang binigyang diin ng ASERT Central Luzon sa kanilang panayam sa programang So to Speak. Panoorin ang bahagi ng interview ng grupo sa report na ito. Karaniwan, kapag naririnig ang salitang teachers union, agad itong naiuugnay sa sweldo, benepisyo at protesta. Pero ayon sa ASERT Central Luzon, may mas malawak na papel ang mga unyon, ang pagtulong sa pagpapahusay ng kalidad ng pagtuturo. Sa gitna ng learning crisis sa bansa, isang mahalagang punto ang binigyang diin ng grupo sa kanilang panayam sa So to Speak. Hindi raw sapat na ipaglaban lamang ang teachers' welfare. Kailangan ding palakasin ng teaching competence at accountability ng mga guro. Naniniwala po tayo na ang isang malakas na unyon ay hindi nagpoprotekta sa incompetence, kundi dapat ay tumutulong para ma-build ang competence ng kanyang mga miyembro, ang kanyang mga guro. Ayon kay ASERT Central Luzon President Arlene James Pagaduan, may mga mentoring, peer coaching, at capability building activities na rin ginagawa ang kanilang unyon upang matulungan ang mga gurong nangangailangan ng dagdag na suporta. Naniniwala kami na ang mahina ay hindi po dapat iniiwan, kundi dapat ay tinutulungan. Plano rin daw ng grupo na maglunsad ng mga training at seminars na maaaring makredit bilang Continuing Professional Development o CPD units para sa renewal ng teaching license. Layunin nitong gawing mas accessible ang professional growth para sa mga guro. So hindi po kasi sapat na sabihin ng teacher na nagtuturo ako araw-araw. Dapat yung ito ay intentional talaga na pagtuturo. Sa panayam, kinilala rin ng ASERT na may pananagutan ang mga guro sa classroom management, lesson preparation, assessment, at professional growth. Ngunit ayon sa grupo, mahirap ding asahan ang mataas na kalidad ng pagtuturo kung kulang sila sa oras, suporta, at maayos na working conditions. Hindi po natin itinuturing na magkalaban yung welfare at saka yung excellence. Para sa ASERT, ang pagpapahusay ng edukasyon ay hindi lamang nakasalalay sa policies at standards, kundi sa patuloy na paghubog sa mismong mga guro na nasa loob ng silid-aralan. Sa gitna ng mga panawagan para sa education reform, ipinaalala ng ASERT na ang isang teachers union ay hindi lang nagsisilbing boses para sa mga benepisyo, kundi maaari ring maging katuwang sa pagpapataas ng kalidad ng pagtuturo at pagkatuto. Kasama si Sonia P. Soto, Danny Cagino, CLTV 36 News. Kinilala ng JCI Angeles City Culyat ang 10 estudyante na napabilang sa The Outstanding Senior High School Students of Angeles City. Paraan raw ang gawad parangal sa pagkasanay ng youth leaders sa komunidad. Narito ang report. Sa panahong kinakaharap ng maraming kabataan ng iba't ibang hamon sa edukasyon at personal na buhay, binigyang pugay ng JCI Angeles City Culyat ang mga natatanging senior high school students ng Angeles City. Kinilala sila bilang mga huwara ng sipag, dedikasyon sa pag-aaral, paglilingkod sa komunidad at inspirasyon sa kanilang henerasyon. 10 mag-aaral ang pinarangalan sa TOSA o The Outstanding Senior High School Students of Angeles City itong Biyernes, May 15 sa Best Western Plus Metro Clark bilang bahagi ng taunang programa ng organisasyon. It is designed to honor and celebrate exceptional young leaders, scholars and change makers
in the secondary level po ng mga schools natin, private and public. And also, di natin magagawa to without our partners and sponsors. Ang pagkilalang ito ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad para sa mga awardee tulad ng scholarship at leadership engagements. Pwede nilang gamitin yung award nila sa mga future, like opportunities sa mga universities like scholar, pwede nilang ipakita yon sa mga universities, and pwede din sila mag-talk sa GCI events namin na sila yung TOS awardee po natin. Malaki yung chance na maging future leaders po sila. 23 estudyanteng dumaan sa masusing screening gaya ng mga quiz at serye ng interview bago napili ang 10 awardees. Mahirap super magaling halos ng mga ano. There are 23 participants but only 10 passed because meron kaming cut-off na general average for the students and only 10 passed. The exam were basically lahat ng naging panelists namin from the board of GCI Angeles City Colyat, including me, super hirap nung the way kami magtanong, the way na ginawa po namin yung mga questions yan. Madami naman po nag-suggest na kung ano yung dapat gawin, and all of those things kinonsider ko naman po and kinonsider naman ng board, and that led us to this moment po. Keynote speaker ng seremonya si magalang Councilor Cojo Gonzales na isa ring TOSA awardee noong 2005. Sa kanyang mensahe, hinikayat niya ang mga nakatanggap ng award na gamitin ang kanilang talento upang makapaghatid ng positibong pagbabago sa komunidad. You are the new developers of the future. It's time to stop scrolling, especially to the success of other people, and start coding your own legacy. Show us what happens when your energy is directed towards a mission that is bigger than yourselves. Show us that your generation isn't about the highlight reel, but about the hard work that happens when the cameras are off. The system is ready for an upgrade, and we are waiting for you to write it. Katuwang ng GCI Angeles City Colyat, ang Department of Education Schools Division Office of Angeles City. Naniniwala sila na malaki ang maitutulong ng TOSA sa susunod na higto na tatahakin ng mga awardees. So ito po ay napaka-ganda na isang programa na taon-taon ay sinasagawa upang lahat ng mga kabataan natin ay matuon sa kung anuman ang dapat nilang pagkaabalahan at hindi dun sa kung anuman ang nararanasan nila sa buhay, na kahirapan man yan or mga pagkukulang man yan na kanilang kinakaharap. This is not only academic excellence, but it is a hook, line, and sinker, ika nga, na pati character ng isang bata, values ng isang bata ay napakahalaga na tinitignan ng TOSA organizer na hindi lang siya pang-akademiko, kundi ito ay bukas sa lahat na sa kung anuman na ginagawa nila, na sabihin na natin angat sa nakakarami at hindi lang pang-akademiko. Para sa awardee na si Marvin James Batak ng Angeles City Science High School, pangarap niyang makilala sa prestihiyosong parangal. Naging posible raw ito sa tulong ng kanyang mga guro, kaklase, kaibigan at pamilya. At ngayong nakamit niya ito, batid raw niyang hindi natatapos sa parangal ang kanilang pananagutan. Sa halip, isa raw itong hakbang upang makapagbigay ng positibong kontribusyon sa mga Anghelenyo, anuman ang sitwasyon. Just like in leadership po, when you run for a position, the recognition doesn't stop there. It actually entails you to more service and works. I believe that being a TOSA doesn't mean that you are the best, but you are also entitled to give back to the community, to Angeles City. And for me po, I see TOSA as parang a stepping stone po and parang a confidence boost in myself na I know and I have the willingness to
contribute to my fellow Angeleños when the day comes that I achieve a specific position. So as cliche as it sounds po, only through pressure and intense heat do diamonds form. And right now po, ngayon na natapos na po yung senior high, I don't see it as the final end or the final ending. For us awarded na 10 kaming TOSA, I feel like this is just the beginning po for us. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang guro mula Tarlac ang nagdala ng karangalan sa Pilipinas matapos sumanggap ng prestiyosong parangal para sa kanyang ambag sa sektor ng edukasyon sa United Kingdom. Kilalanin siya sa report na ito. Isang guro mula Tarlac ang kinilala sa United Kingdom matapos tumanggap ng Member of the Order of the British Empire o MBE Medal mula kay King Charles III. Siya si Teacher Edison David, nakauna-unahang Pilipinong pinarangalan ng naturang medalya dahil sa kanyang ambag sa edukasyon at pamumuno sa mga paaralan sa England, kabilang ang pagsasanay at paggabay sa mga guro at school leaders. Sa ginanap na royal investiture sa Windsor Castle nitong Miyerkules May 13, nagsuot si David ng tradisyonal na barong mula Lumban, Laguna bilang simbolo ng pagpupugay sa kulturang Pilipino. Mula sa pagiging gurong Pinoy, nakabuo si Teacher Edison ng karera sa United Kingdom kung saan pinangunahan niya ang iba't ibang school improvement at literacy programs para sa mga mag-aaral. Kasunod ng kanyang pagkilala, inaasahang makikipagtulungan siya sa Department of Education para sa pilot phonics at literacy program na layong mapalakas ang reading skills ng mga estudyanteng Pilipino. Pinuri naman ni Education Secretary Sunny Angara ang tagumpay ni David at sinabing patunay ito na kaya makipagsabayan ng mga gurong Pilipino sa pandaigdigang larangan ng edukasyon. Ayon naman mismo kay Teacher Edison, umaasa siyang magsisilbing inspirasyon ng kanyang natamang pagkilala upang mas maraming Pinoy pa ang makatulong sa pagpapalawak ng literacy at edukasyon sa bansa. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita para sa ating Chika Express. Muli na namang nakasungkit ng korona ang probinsya ng Pampanga matapos magwagi si Red Spiegelman sa Miss International Queen Philippines 2026. Panoorin ang kanyang winning moment sa iulat na ito. Trending ngayon sa social media ang Kapampangan beauty queen na si Red Spiegelman matapos niyang masungkit ang corona bilang Miss International Queen Philippines 2026. Ginanap ang All-Star Edition Coronation Night nitong May 16 sa Globe Auditorium Maybank Performing Arts Theater sa BGC, Taguig City. Pinatunayan ni Spiegelman na hindi lamang siya beauty queen kundi isa ring mahusay na speaker at inspiring personality after rising above a talented group of candidates from across the Philippines. Kabilang sa mga nalampasan niya si first runner-up Mikay Bautista ng Bulacan. Dahil dito, siya na ang opisyal na hahalili sa dating title holder na si Ann Patricia Lorenzo. Matatanda ang naging aktibo si Spiegelman sa pageantry circuit simula pa noong 2022 kung saan mabilis siyang nakilala dahil sa kanyang confidence, charisma at impressive public speaking skills. Kaya naman marami rin ang kumpiyansang isa siya sa pinakamalakas na contender ngayong taon. Ngunit higit pa sa beauty at elegance, dala rin niya ang isang makabuluhang advokasya na nagsusulong ng accessible healthcare para sa transgender women. Partikular na ang ligtas at maayos na gender-affirming care o GAC. Ayon sa maraming supporters, malaking bagay ang paninindigan ni Spiegelman dahil mas nabibigyan ng awareness ang publiko tungkol sa inclusivity, transgender health,
at dignidad ng LGBTQIA+ community sa bansa. Dahil sa kanyang panalo, opisyal nang ire-represent ni Spiegelman ang Pilipinas sa Miss International Queen 2026 World Finals na gaganapin sa Pattaya, Thailand. Patuloy ang pagbuhos ng mensahe ng pagbati at suporta online para kay Red Spiegelman habang naghahanda siya para sa susunod na malaking laban sa international stage. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cachino, CLTV 36 News. Isa namang Kapampangan beauty queen ang kasalukuyang lumalaban sa international stage sa Bangkok, Thailand. Kilalanin si Miss Grand International All-Star Philippines Kaylin Trajano sa chika na ito. Oozing with fierceness and confidence, ang ipinamalas ni Miss Grand International All-Stars Philippines Kaylin Trajano sa ginanap na fashion at swimsuit show nitong May 19 sa Bangkok, Thailand. Agaw eksena ang Kapampangan beauty queen sa kanyang pasabog na rampa, suot ang kanyang yellow one-piece swimsuit. Habang maladyosa naman ang kanyang dating sa kanyang eleganteng silver bedazzled gown na lalong nagpatingkad sa kanyang stage presence. Hindi ito ang unang international pageant ni Kaylin dahil sumabak na rin siya sa Universal Woman 2025 kung saan inirepresenta niya ang Arabia at nagtapos bilang top 12 finalist. Ang MGI All-Stars ay isang bagong pageant based in Thailand na bukas para sa mga beauty queen na nasa edad 20 hanggang 40 years old na nakasali na sa ibang international pageants. Bukas din ito para sa mga may asawa, may anak, divorced at mga transgender women. Isa si Kaylin sa 5 representative ng Pilipinas na susubok sungkitin ng corona at tanghaling kauna-unahang Miss Grand International All-Stars. Nakatakdang magtagisa ng 56 na beauty queen title holders mula sa iba't ibang bansa sa gaganaping Coronation Night sa May 30. Kasama si Vinda La Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News. Isang mainit at makulay na pagsalubong ang inihahandog ng mga Kapampangan kay Miss Supranational Philippines 2027 Alison Hetland sa kanyang homecoming celebration sa Clark, Pampanga. Tunghayan ng kanyang pagbabalik probinsya sa report na ito. Our Super Queen is finally home. Napuno ng saya at excitement ang ginanap na homecoming celebration para kay Miss Supranational Philippines 2027 Alison Hetland nitong May 19 sa Clark, Pampanga matapos ang kanyang successful stint sa Miss Universe Philippines 2026. Mainit na sinalubong ng pamilya, mga kaibigan, core team at supporters ang Kapampangan Beauty Queen. Taos-puso namang nagpasalamat si Alison sa lahat ng sumuporta at naniwala sa kanya mula sa simula ng kanyang MUPH journey. But thank you so much, Ma, for letting me still do what I love. I think I found my passion in pageantry, which is something I never thought I would do. But now we're here and we'll get to represent the Philippines soon in the supranational stage. And to the whole team of Pampanga, this crown is not just mine, but it's ours. I appreciate each and every one of you. Thank you so much po. Mabuhay po tayong lahat. Muli namang pinabilib ni Alison ang mga nag-attend sa kanyang confident na pagrampa, suot ang eleganteng evening gown na likha ng world-class Kapampangan designer na si Mac Tuma. Kwento pa ni Alison, nagsisimula na rin ng kanyang team sa mas matinding paghahanda para sa pagsabak niya sa international stage. It's still going to be a holistic approach, pastorela, Q&A, styling, makeup. But aside from that, obviously, I'm also going to be working with the Miss Philippines team and the Empire Management. So, I think magiging mas extensive pa yung training natin. Nakatakda siyang lumaban sa Poland sa 2027, kung saan susubukin niyang maiuwi ang hinahangad na Miss Supranational Crown
para sa Pilipinas. Kasama si Vin de la Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website at www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.